Hello, kumusta po kayong lahat? At naman po sa MT Surround, nagsabing po this life. Kanina po nagluto po ako ng malunggay pesto pasta. Ito po siya. Ito yung niluto ko with shrimps at saka tuna. Wow! Wow!
Oh my god. Oh my god. Hello! Ito na po si MD Surround. Nagsabing Food is Life. Kanina nagluto ako ng malunggay pesto pasta. Ito siya. Try natin. First time kong magluto ng ganito. Sa mga vegetarian dyan, must try this recipe. Malanggoy talaga. Yung ating shrimp. Yung nasa talaga malunggay siya na may peanut kaya malinamnam. Then naglagay ako ng gatas at saka yung cheese. Then chicken powder, salt, sugar. Must try this recipe. Thank you! Thank you for watching! Bye-bye! See you from my another videos to come! God bless! Don't forget to like, share, comment for any suggestions, subscribe today, and hit the notification bell for upcoming videos to come. Thank you for watching! God bless!